guys. So ito po yung shortcut from Antique to Igtuble, Tubungan. Woo! Napaka-rough po ng daan. So ang aming Mio naging off-road na. Naging Mia. Woo! Nakakapagod. Woo! Grabe. Ulitin mo pa ba? Hindi na. Hello, good morning guys. So, welcome po sa town ng Pabia, Iloilo. Oh, Sunday morning. Ang ganda po ng panahon. Timing po. Nag-ride po tayo. Plan po namin pupunta ng Antique, Iloilo. So, antayin ko pa yung kaibigan ko. So, dalawa po kami mag-ride doon. So, ito po yung plaza ng Pabia, Iloilo.
Alright guys, mag-hike naman po tayo. Alright. Okay, cave na naman yung pupuntahan namin. Okay. Bali. So, napakaganda po yung rock formation. Right. Tapos siyang hanging bridge papasok sa kuweba. Okay, boys boy. So yun po, no? Pababa na po kami. Napakasipit po ng daan. So, ingat-ingat lang kung pupunta kayo dito. Kasi right. Isa po tayo. Yay. Ah, okay. Umikot lang. So now guys, ito po yung daan, shortcut po connecting Antique to Tubungan Iloilo. So very rough pa yung road. Alright. So si Mio Sol ay naging off-road. So as you can see, both sides po bundok na po. Napakaganda po ng view, pero hindi po maganda ang daan.